Alam ko nakaka-intimidate magkabit ng concealed hinges sa mga cabinet doors. And you're in for a treat sa video na to, okay? Gumawa ako ng template. At ito na yung pinakamabilis at pinakamadaling paraan ng pagkakabit ng cabinet doors with concealed hinges sa cabinet natin, okay? So ito yung template na ginawa ko. Yung space ng ating 35mm hole, na gumamit lang ako ng Forstner bit. Ito, 35mm yan. 5mm lang yung space niya. Tapos yung space nung dalawa, from up, tsaka dito sa bottom, kumuha lang ako ng scrap na 2x2 ko. Then, yun yung magiging center ng hole ko. Okay? And next natin gagawin, ikakabit natin itong template na to dito sa ating main carcass. Una, ilalagay ko itong shim ko, which is exactly 3mm. Saktong-sakto siya as I reveal natin yung space nung ating mga pinto. Yan. Okay na yan. Then, yung ating template. Ngayon, nakapwesto na yung ating template door dito sa ating carcass. I-screw ko na yung hinge dito sa main cabinet natin. Sorry, medyo mahirap na yung camera angle, ano? But I'll try my best to show it. Yan. Then, screw. Alright. Trying isa. There you go. Alright. So, ito na yung ating door. Oh, yeah. So, equal yung space niya, no? Okay, so ngayon, tatanggalin ko na itong template na to. Then, bubutasin ko na siya ng tuluyan para gawin kong pattern pagbubutas ng ating actual door. Ang video na to, mga katol, ay missing part nung super duper awesome kitchen furniture na build ko na dito. Yung kitchen furniture na akala mo hindi mo kailangan, pero kailangan pala. So, kung gusto mo panood yung video na yon, panoorin mo tong video na to. Tapos yung pagkakabit at pagsukat ng drawer slide nung kitchen furniture na to, andito. So, kumpleto na. Kumpleto sa regados na. Kaya ano pang hinihintay mo? Abay, mag-subscribe ka na. Yung red button dyan. Click mo lang! Libre yan. Okay? Bye-bye!